At sa panahon ngayon na talaga nga namang ang daming trending, nagkataon pa ang trending ngayon ay pangloloko, di ba? Kabitan dito, kabitan dyan, tikim dito, tikim doon. At talaga nga naman ikaw mahal, kung ako sa'yo para maiwasan mo ang trauma, tumikim ka, ay tumikim, humanap ka ng marunong makontento at syempre yung talaga nga namang seryoso, 'di ba? Mas masarap pumasok sa relasyon na talaga nga namang may peace of mind, hindi yung porket malaki, mataba at talagang may itsura, yun na agad yung mahal mo. Mali yun. Dapat susugal ka dun sa worth it. Hindi lang basta loyal, kundi matured. Kaya ka natutroma eh. Ang hilig mo sa mga isip bata. Huy! Mahal, mahal, mahal. Good evening, good evening. Annyeonghaseyo, Kimchino Yamnida. Ay, siya ka to mahal. Ang spicy opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to mahal si DJ Kimchino at makakasama mo ko 69 tayo ngayong Friday. Na 6 to 9 p.m. ako ang iyong malalasap makakalambingan at syempre mag-uusap tayo tungkol sa relasyon nyo, di ba? Sa relasyon natin, sa pag-ibig, sa pagmamahalan at kung ano-ano pa. Pag-usapan natin yan mahal, di ba? Pero speaking of maturity, ang sarap kayang malaman na yung jowa mo kayang makontento, kaya kang alagaan, ang sarap matulog na hindi ka niloloko. Diba? Yun yung peace of mind. Kaya dapat dun tayo susugal sa matured na talaga sa relasyon. Diba? Kaya ikaw mahal, isuko mo ang bataan sa matured. Yung kasing matured ni Kimchino. Uy, aminin nyo, ang dami ko nang natutunan sa buhay na talaga nga naman kapag ako naging jowa mo, alam ko na kung paano ka hindi masasaktan, kundi masasarapan. Wow! Huwag kang mag-alala mahal, hindi ako madamot. Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang 3 rason kung bakit masarap jumowa ng matured. Yan na. Una na. Una, dapat sa matured ka kasi hindi sila uhaw. Hindi sila uhaw sa validation. Di ba? Hindi ka mauuhaw din sa validation. Kapag matured ang jowa mo, hindi mo na kailangan ng super effort, hindi mo na kailangan magselos, hindi ka na atubiling baka ang pangit ko, baka ang baho ko. Hindi, kasi matured na yan. Alam niya na bumabaho naman talaga lahat ng tao. Alam naman na mature na tao na kapag gising mo ng umaga, malamang may muta ka. Diba? Yung mga ganong bagay na pagkaliit-liit, pero kapag sa matured na relasyon ka, sa matured na tao ka, definitely tatanggapin ka ng buong buo. Lulunukin ng buong buo ang kanyang pride. Diba? Lulunukin ang pride, 'di ba? Kapag matured ka, lunukin mo ang pride mo para hindi na lalalim pa ang mga problema nyo at ang relasyon nyo ay mag-focus na lang sa growth. 'Di ba? Totoo 'yun At saka ako personally, gusto ko rin dati or hanggang ngayon din naman mahal, gusto ko yung matured na to the point na hindi na namin pag-aaksayahan ng oras, ng energy, yung mga petty moments, di ba? Yung mga maliliit na bagay na talaga nga namang immaturity na lang maituturing na kunwari magselos sa katrabaho. Ano ba naman yun? Ang dami-dami pagseselosan doon pa sa katrabahong hindi naman naliligo at di rin naman nagsisipilyo. Diba? Meron ka rin namang katrabaho, may fatty liver. Syempre, bakit mo jojowain yun? Hindi mo papatulan yun bilang kabit. Diba? Yung mga may fatty liver, mataas yung uric acid. Huwag ka na ron, palyado yun, mahal. Kung magkakaroon ka na lang ng kabit, might as well doon na sa healthy.
Yun ang sinasabi natin kapag matured ang ginawa mo, di ba? Oh, and speaking of matured, na talaga nga namang ang 90.7 Love Radio ay matured enough na alam namin na ang 500 pesos ay hindi kasya sa Noche Buena. Kaya si Love Radio nagpapamigay ng Noche Buena pero worth 1,500 pesos. Wow! Talaga nga naman, oh. Anong tawag doon? Ito na yun, mahal. Pakinggan mo, ha? Ating Certified Gabisyo! Oh, ang Certified Gabisyo Mahal ay talaga nga namang nakatutok sa amin at nahuli namin kaya deserve nilang magkaroon ng Noche Buena package. Katulad nito, nakapanayam ko si Dave Lima. Pakinggan mo, mahal, ito na siya. Gabisyo ngayong Pasko, ang Love Radio Manila ay namimigay ng Noche Buena package. O hindi lang 500 pesos kasi hindi yun sapat. Kami ay magpapamigay ng 1,500 worth ng Noche Buena sa ating Certified Gabisyo dito. Ako po si DJ Kim Chino at nandito kami sa Paranaque at naghahanap na ako ngayon. Oo, naghahanap na ako ng isang babaero. Hindi, naghahanap na ako ng Certified Gabisyo at meron na ako nakita. Ito, ano pangalan mo, sir? Dave Lema po. Si Sir Dave ba ay single? Opo, single. Hindi po kasal. I mean yung ano. Pero may ano po asawa. Merong asawa, hindi lang kasal. Naku, mag-aaway pa tong dalawang to. Pero dahil hindi... Pero dahil single ka pero may mahal ka, ay talaga nga naman bibigyan kita ng Noche Buena worth 1,500 pesos. Yeah, thank you po, thank you. Ikaw ba ay nakikinig talaga sa Love Radio Manila? Yes po, nakikinig po. Sino ang paborito mong DJ? Si Tanya Chinita po. Ano? Talaga nga naman, oo. Bakit ka nakikinig sa Love Radio? Masaya po, at saka mga ano po mga kwento po nila talaga may mga thrill po. So, saan ka nakatingin kapag si Tanya Chinita ang pinapanood mo? Sa bibig po. Sa bibig at dahil dyan, ito na ang Noche Buena namin. Ayan, Merry Christmas, Sir Dave. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic lang. Thank you. Di ba? Si Dave Lima or Lema na talaga nga namang solid kabisyo mahal ay talagang nakikinig sa Love Radio Manila kaya binigyan namin ng Noche Buena package. Nakakatuwa lang kasi single siya pero may mahal at talaga nga namang si Tanya Chinita ang paborito niya. Ay, talaga nga naman. At ang tangkad ni Sir Dave Lema. Talagang di ko alam kung may contribution ba ang Love Radio doon. Kaya kayo mahal, kung kayo ay Certified Gabisyo, might as well, kung nandyan ka man sa shop nyo, nandyan ka man sa salon nyo, ay sige, tuto ka lang kasi kami dito sa 90.7 Love Radio na mga radio DJs nyo ay naglilibot sa Metro Manila at nagpapamigay ng 1,500 worth Noche Buena. O diba? Hindi ka nalugi. Anyway, mahal si Kim Chino hanggang 9 p.m. pa. But for now, rock-rockan music muna tayo. At syempre, dito ka lang sa akin. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Gabisyo tara na.